Mindosisero, lahat usisahin, lahat bubusisihin. Ano pa ang hinihintay nyo? Mag-subscribe na! Magandang araw ulit mga kagamba. Muli tayo nagbabalik sa ating YouTube channel. Yan. Ngayon ay pag-uusapan natin yung tungkol sa gagamba na naman. Ayun, ang gagamba ngayon mga kagamba, no? May tumawag sa akin sa galing probinsya. Tawag. Ang sabi niya, boss, ang daming gagamba rito, sabi niya. Yung maisan daw binaha ang gambaywang. Kaya yung mga gagamba nasa taas lang sila. Kahit araw nga daw manghuli mayroon kasi hindi na nakatago ng gusto yung gagamba, gawa ng baha yung baba. Tapos ang dami daw langgam doon sa baha na yun. Kaya nagsama-sama daw yung langgam at saka gagamba doon sa puno ng mais. Ganyan yan mga kagamba pag panahon ng baha. Ang gagamba, nasa dulo sila nung hanggat kaya nilang umakyat sa taas, i-evacuate din sila sa taas. Kagaya nung taon ng 2007 yata yan, yung bumaha. Tapos ang nakalitaw lang yung puno ng kamatsili. Yun, yung mga mangingilaw ko, nagbabangka sila doon sa may bukid. Doon sila mangingilaw sa may puno ng kamatsili. Sa isang puno ng kamatsili, umuhuli sila na hanggang 3 kaha. Ang dami. Halos dikit-dikit daw na ganyan doon sa sa puno ng kamatsili, yung gagamba. Tapos andoon na rin pati ahas. Kasi nga laganap yung yung baha, ang nakalitaw na lang yung puno ng kamatsili. Pati ahas daw may nakapalupot doon. Ang daming nakasabit doon sa puno ng kamatsili. Ganyan pa kagamba pag panahon ng baha. Kaya lang siyempre hindi naman natatakot yung mga mangingilaw natin sa ahas. Pinapabayaan lang nila kasi nila lang din yun. Kailangan din nila makasurvive pag ganyan bumabaha. Dami, pati mga bayawak daw mayroon. Mga palaka, nakasabit sila, nakakapit doon sa sa puno. Dahil biglang dumating yung tubig. Yun, ang iniisip ko lang kasi doon sa tumawag sa akin na sinasabi niyang marami, ang problema dyan, pag nag-ilaw siya at nagparating ng mga siguro 5,000, isang ilawan yun, wala nang kasunod yun. Sigurado wala nang kasunod. Kasi huli na yun eh. Huling yugto na ng gagamba yun doon sa lugar. Pagkatapos nun, wala na. Hindi na, marami na kasing mamamatay na gagamba nun, malulusaw na eh. Kaya pag nailawan yun, nahuli yung mga yun, wala na silang babalikan. Ganon yun. At saka, siyempre, pagka nagparating ka ngayon na lumaos na yung mga pinausuhan nila, napakahirap na naman mag-umpisa. Napakahirap. Yung magpapauso ka na naman ulit, saan ka kukuha ng supply mo pagka pumutok yung pinausuhan mo? Wala ka nang aasahan ngayon na supply. Kahit sino pang magagamba dyan, tanungin nyo yung mga veterano na kagaya ko, wala nang gagamba na darating pag ganyan binaha. Yan, experience ko yan nung Undoy. Yung Undoy, nako, eksaktong dumating dito yung bata ko ng alas 7 ng umaga, ang dala niya 6,000. Tapos umalis siya ng alas 8. Bago mag alas 9, bandang alas 10, bumira ng ulan na napakalakas, walang tigil. Halos 2 oras na walang tigil ang ulan noon, araw na araw. Aba, tignan mo sa balita, maya't maya, bandang alas 2, alas 3 ng hapon, eto na. Baha na ang buong Metro Manila, dun sa Undoy na yun, noong 2009. Unang lumabas doon yung yung apps na Facebook. Kasi Friendster lang nung araw. Ayan, nakita nila sa Facebook yun. Sila, yung mga artista na nabaha dyan sa may parting Marikina. Yun, yung 6,000 na dumating sa akin, isang buwan na inalagaan ko yun. Ang nangyari, bali, naiwan doon, kalahati na lang. Ito na, nalagaan ko yun. Nagpauso ako ngayon.
Sipin mo sa tagal sa tagal na sa lagayan ng gagamba. Kakapakain ko, hindi naman naaarawan kasi nga sa dami nun papaarawan mo pa. Abay minsan nalaglag sa planggana, gumapang, lagas ang paa. Marupok na siya. Rumurupok din pala ang gagamba pagka hindi naaarawan. Tawa ko ng tawa Biglang ubos yung paa niya paglakad niya doon sa palanggana Pumirsa siya kasi madulas yung planggana. Lagas sa lahat ng paa. Ganon ka tapos eto na, nagpauso ako, pinauso ko yung 3,000. Naiwan doon sa 6,000, kalahati nga namatay. Ano na siya, nag-iba na nga ang kulay, naging kulay na nung karton. Nag-molt na yung iba. Nung nag-uso, papailaw na naman ako sana. Ay, wala na. September 9 yun yung undoy na yun Pailaw na naman sana ako, wala nang mailawan, binahan na lahat. Wala. As in, tigil talaga hanggang January yun. Nung bumahan ng undoy. Hanggang January ulit noon nagkaroon ng gagamba. Galing na Isabela noon. Yun ang matindi niyan mga kagamba. Yung ganyang sitwasyon sa ganito, yung tag-ulan, hanap buhay mo yung gagamba. Wala, mauubos lang puhunan mo. Yun. Tumawag sa akin, gusto niya umilaw. Gusto ko rin sana pailawin dahil wala silang hanap buhay dun sa probinsya. Ang problema nga, paano gagawin ko pag nag-uso? Saka saan ko dadalhin yung gagamba na yun? Kailangan ko magpauso. Ngayon, pag nagpauso ako, ala nang kasunod. Ala nang kasunod yun. Pag nagpauso ako. Pag nag-uso na, wala na. Para na akong timawa kung saan ako magtatatawag, kung saan ako maghanap ng gagamba. Useless din. Tataas na naman ang presyo nun pag pinuwersa mong pailawin yung mga tao na kakunti lang nailawan nila, 30 piraso lang, 50 piraso sa loob ng 3 oras. Wala, siyempre tataasan mo yung bayad nun dahil hirap sila humuli. So yun mga gagamba, yun ang update natin at wala pang tigil ang ulan, lalong wala nang gagamba ngayon. Yung iba dyan na nag-reseller o nagpadating, maghanap na lang kayo ibang hanap buhay nyo, hindi nakakabuhay ang gagamba. Minsan kumikita pero mas malimit yung walang kita sa gagamba. Alright.